Boom!
Hello? Ano? Report. Okay, patirano ko rin. Uy, hindi. Okay.
Sayang. Hey, orang mana? Saya mana? Enggak, orang mana? Mana? Ini enggak makan ini. Ay, pwede na ako. Naglubog na ako. Hoy, galing na ako patay. Gagawin dito sa kanya niyo. Wala ka. Ito daw. Wala. Oh. Tidak, wala. Mapaparing ko. Gano.
Uy, 14 grama, hindi siya. No.
Oo, dali. Kaya mo. Kwenta. Ala, hindi mo ha? Oo, kaya nga yun. Yan. Ang paglamalak ako. Ay, sa record. Basta may gusto na kamot na ano, bilang may tumututo na gusto na. Maganda, nagiligo, ma'am. Kailangan dito.
Patakas yung ano, tayo.